Magbabawas kami today. Pupunta lang kami saglit ng Pure Gold. Sobrang saglit lang. Like, bibili lang kami ng pusit. Dahil lulutuan ko ng takoyaki si Jua. Dahil binigyan ako ni Ate Cindy ng complete set ng takoyaki. Thank you, Ate Cindy. Welcome back to my subscribers! Yan, dapat naka-clear tayo para safe tayo lagi. Oo, dapat tad yung face. Yung face mask. Tapos dapat naka-face shield. Pasok na kami sa Pure Gold and I'll get back to you. We're home! At magluluto na kami ng takoyaki. Nakabili na kami ng pusit. 3 piraso lang siya, 90 pesos. 31. Then, meron akong seaweed flakes. Ito, bonito flakes or katsuboshi. Then, takoyaki powder or takoyaki batter. Then, dito natin nalagay yung takoyaki mix. Yung takoyaki pan natin. Brush para sa oil. Tapos, meron tayong otapoku sauce. And QP na mayo for our takoyaki. Pag nagtatakoyaki ako, yung pinagpakuluan ng pusit, yun din yung hinahalo ko sa takoyaki mix para mas malasa siya. Gagawa na ako ng takoyaki butter. For today, 2 cups lang muna yung lulutuin ko. Tikim-tikim lang muna tayo. Pero yung 2 cups na to, madami na to. More than 30 pieces na to. Anong condiments ang pwedeng sulatan? Ano? The pepper. Mainit na yung pan, so let's start cooking. Nilagay na dito ni Jua kanina yung takoyaki mix.